Ayun, magandang tanghali po sa atin lahat. Feature ko lang po yung pag-install ko ng switch para sa side stand. Safety para sa ating mga e-bike. And, kung mapapansin po nyo, etong switch na to, yun, dinagdag ko lang. So, ayan po, testing natin. I-on. Ayan, may power na. Okay, so pag nakataas ang side stand, so aandar yan syempre. Ayun. So ayun, ang safety po dito is kapag naka side stand, ayun, automatic siyang iilaw ang stoplight. Also, hindi na rin aandar ang silinyador. Ayun, ang throttle. Ayan po yung safety feature na naidagdag ko. Katulad rin po ng bagong Panda natin. Ayan, so balik natin ang side stand. Naka-off na ang stoplight at aandar na rin ang hub. Ayan, so magandang tanghali po.